What's up? It's your boy again, Kuya Dre, back in again with another vlog. So, kung bago ka pa sa aking channel, subscribe mo na yan and hit the notification bell na rin for more updates. So guys, namamaos ako kasi may ubo ako Sorry. So, gagawin natin ngayon ay Ching Mystery Box worth of 500. So, simulan natin na mga kulot. Buksan ko na. Hindi ko ipapakita yung kwan. Pagbukas tayo, bawal yung scissor sa kwan. YouTube. Feeling lager po. So, wait, buksan ko lang. Hindi naman para kailangan ng buting, guys. Yun. Tignan po yung one. Yung presyo niya. Saan yun? Yung presyo niya. Ayan. 579. Sorry guys, yung boss ko talaga. Medyo no. bukasan ko lang yung electric fan. Medyo mainit. So, gagawin natin ay dapat hindi ko titignan pero wala nang paglagyan. So, pan na lang. Magtatakip ako ng mata ko. Maganda natin ang pagbubunol. Natatakpan ko yung mata ko. Hindi ko nagtatakpan sa mata ko. Wow! Ano to? Cellphone. Una ay wait, ano to? Saan yung kanya pangalan niya? So, to headphone? Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! AirPods. Para sa akin, kung na rin to. Worth it. Ay, may pangalan ito. Hi-Fi Bus? Ano daw to? Hi-Fi Bus. Yun. Yung pag magkakuan ka ng bus. Hi-Fi Bus. Bali. Nahulog. Tapos sa'yo. So yun na. Worth it ulit sa akin to. Siguro pag ito, mga 150 or 200. So next. Try natin yan. Kaya ito. Kondo. What? Ang laki cellphone. What the fuck? Gusto bakit ang laki ito? So, what the fuck? Speaker. Wireless speaker, guys. So, nakikita nyo yan, wireless speaker. Worth it sa akin to, guys. Dahil mahilig ako magpakwan pang music. So worth it na din to, guys. Makakwan to tag to 200 kanon. Yan na rin to, guys. So next tayo. Ano kaya ito? Bullpen. Relo or watch. Ano yun, yung TV watch? Ito relo. Para sa akin, pwede natin. Adidas guys, kita nyo yung Adidas. So, pwede natin. Ayun na. Pwede na rin to. So, ang tingin ko kung magkano to ay 100. Oh, 100.
So, nakatatlo na nga tayo. Yung una, 150. Pangalawa, 300. Pangatlo, 100. O, sa pag i-times natin, no? Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Dapat ay pag plus 150, 100, 250 plus 300 pag 50. The fuck? What? 550 guys, 500 lang yung pan natin. Tatlo pa lang, tatlo pa lang, oh. Meron pa. Teka lang. What is this? Ano to? Konenda. Battery. Saan battery to? Battery sa kwan, relo, sa calculator, or what? So next. So ilan ay? Alam ko to, pitaka. Sabi ko na nga eh. Barbie! Sabi ko na! Barbie! Sabi ko na! Yes! Sabi ko na, Barbie! Ay, may ganito na ako. Oh. Yung pinaglalagyan ko ng pera ko, pag ipon-ipon, dito ko linalagay. Ay, hindi ko pa nasabi to. So, ang alam ko magkano to ay 150. Oh. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Oh. So, tag 25. So, 50. Then ito, wallet. Paano na rin to, worth it. Ito ka, pwede na rin worth it. Kung walang lang to, edi hindi kagana yung relo mo. Ito, worth it natin. So, alam kung magkano dito ay, ano kaya? 1 siguro? 89, ganun, or 90. Kasi sa mga pen shop, 89 yung pitaka na lang maliit. Ano, 89 yun. Basta, 100 na lang, 100. So, 100 na lang. So, pag na lang, madami na, 5. 5 na gamit. At plus natin ay, 650 din. 700 na. 700. Yun lang, Lazada. Yun lang. What? Yun lang. Wala na. Yun lang. Ano yun, Lazada? Ano yun? Putang ina mo, ginagawa mo! Lazada. Charot. So ito, wallet. Then, hi-fi bus. Then, wireless speaker. Then, battery. Saan yung isa? Then, relo. Para sa akin, worth it. Oh, yeah. Okay. So, ayos na din. Or, worth it na din. So, ayusin lang natin. Teka lang. Ayun na nga, mga kakulot. Bumuksan ko na. So, tag-iisan natin yung JBL AirPods. So, pang-malit lang to. No. So, ay ganito. Oh, yeah. Oh, yeah. Ayak. So, ayan. Ay! Putang ina mo, ginagawa mo! So, yung next.
is Relo. Adidas Relo. Adidas Relo, Adidas. You know. Just yun yung Adidas. Adidas Relo. So next, yung Zen mode. Bluetooth device is ready to pair. Bluetooth mode. So ito, speaker. So yung next, pitaka. Useless din to guys, promise. Wala naman akong pera. Kawanin ko to. Charo. Ito, pitaka. Ang loob niya. May galino. Ayun. Sayang. 50 pesos. The battery. I need the watch, oh. Yeah. Battery. So, yun lahat. Thank you, Lazada. So, susunod ulit. Then, yung next natin, yung mas pan na. Mga 10,000 pesos. Saan ka kukuha nun? Wow, 150. So, yun na lang. Thank you, Lazada. Then, worth it yung mga binigay mo. Hindi yung scam. So, that's all my vlog. Thank you for watching. Then, don't forget to like, comment, and share, and subscribe. And hit the notification bell na rin for more updates. So, thank you. Bye-bye.